Nakikinig kayo sa music ni Julio Iglesias dito po naman sa ating balik top hits, no? At meron pa tayo muna. Oray Orbinya, magandang hapon sa iyo. Alam mo, hindi ko alam yung sinasabi mong kanta. Hindi ko mabasa kung anong title ito. Dahil siguro sa wrong spelling mo or what, no? Wala akong alam na word na basahin ko yung mga letters, S-C-H-O E-N-E-R tapos F-R-A-N-D-E-R tapos M-A-N-N. Wala kong alam na ganyan, ano? Okay, i-correct mo para ma-schedule natin kung ano man yan kasi lagi mong itinetext yan. 7027, magandang hapon sa iyo. Meron siyang request na song, ibig ko magtapat ni Victor Wood. Magtapat ka na. Okay, galing ito kay Char ng Alamino City. Char, magandang hapon sa iyo. Char lang ba ang pangalan mo? Ano ka, Charman ng barangay? o Charcoal? Hindi, joke lang. Ay, naku, Mr. Suki Sam, maghanda ka na ng kumot din sa inyong lugar. Baka kahit na hindi pa umuulan, magbaha na dyan. Sabi niya, sa sarap ng mga pinapatugtog nyo, teardrops tuloy ako sa mixed emotion. Sige, maghanda ka ng kumot at para hindi bumaha dyan sa tapat ng bahay nyo. Maibalik natin si Julio Iglesias. Balik! Hits! So
Goodbye na sa damit man siya dahil narito. Pride Barreta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyong economy. Kapa ka ng kapa, sana din mahal. Kapa ka ng kapa. Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality